Guesting sa GMA, mga mall shows, nagkaroon din po kami ng chance na makapag-act sa mga teleseries. And sobrang nagpapasalamat po kami sa mga workshops na binibigay ng GMA Artist Center. Dahil sa mga workshops na yun, doon ko nabuo ang XOXO. Now, we wanted to know lang, sino yung mga producer din na. Kasi as a group, kasi medyo train namin yung detect ng, well, yung performance para. So you wanted to know, sino yung mga visual influencers? Okay. As a group po, individual. Yung Little Mix po, kung ano niyo po yung, individual. As a human being. Isa-isa na lang tayo, kasi mga visual. Dati po kasi mahilig po ako sa mga Broadway. Nagpa-Broadway po ako, OPM, yung mga kinakanta ko po. So yung napunta po ako dito, malaki po yung naging improvement ko din po kasi may mga nakakanta na po ako na hindi ko po kinakanta. Nagugultiban din po ako dati. Sa akin naman po, sa international, or Alicia Keys, mga R&B soul, like Mary J. Blige, mga music ko, Lipa, sa Millennium. Sila Rihanna, Beyonce po, so... Yeah! Amy Winehouse, yung mga black soul, yun po yung inspiration ko sa singing. Ako naman po, mga Beyonce po, more on Beyonce, R&B, sila Alicia Keys, mga Jennifer Hudson, mga black women, black girl magic. Yun po. Sa akin naman po, malaking impluwensya po sa akin si Mariah Carey po. Sa mga songs niya, pati na po sa, sa mga pegs ko po sa style. Wow, okay. Last na, anyone can answer the question. Since meron ng season 2 ang The Flash, ano yung advice nyo sa mga mag-audition sa season 2 sa reality show? Pero ano na lang po, sobrang laki po ng, if ever makapasok po sila sa The Flash, sobrang laki po na opportunity ang makukuha nila. So, literal po na magbabago yung buhay nila, just like nagbago yung buhay namin. So, for me, ang ma-advise ko po sa kanila, enjoy the ride. I-appreciate yung lahat ng tinuturo ng mga coaches na binibigay ng workshops ng The Flash for them. Kasi sobrang magagamit nila yun in the future. If ever maging artista sila, maging singer man sila, or in their daily lives. Tsaka, siguro sa song choices, dapat, alam mo yung song choices mo talaga by heart. Kasi dun sa The Flash, nahirapan kami maghanap ng song choices, nagkakaubusan, nag-aagawan, gano'n. So, siguro ano na lang, before ka sumabak sa The Flash, dapat may list ka na ano yung mga forte mo, ano yung mga gamay mo na kanta. So, para Thank you. Again, congratulations. Thank you, guys. Thank you, Mr. Nidiwa. We also have Ms. Kate Adahar. Congratulations. Alam mo naman po, it's a mentor sponsors we what was it like training the girls? Did they have to learn techniques or habits to use your hand? Iba po. For the girls, sinasabi ko sa kanila lagi. Sa emotional. Sabi ko sa kanila lagi, always be the first person to believe in to live yourself, to believe in yourself. Kasi yung message ng XOXO, kagandahan sa kanila is, it's positivity. Yun yung message na nakita na, and gusto natin mas marami pang pa-inspire na tao because of them. So, kaya yung training na binibigay ko sa kanila, hindi talaga sweet. Ano talaga, sabi ko sa kanila, hindi ko kailangan maging payat kayo or whatever. Kailangan mo kayo maging malakas. So yun. So with today's performance, I'm very proud. Yes! Sa music side naman, we've been together since April. So we had a 2.5-month training. Hindi lang sa singing, kahit sa theory, yung note reading, and the works.
Magagaling kasi they have very varied influences. Nag-translate din sila ng songs into Filipino, English to Filipino, Filipino to English. Kasi maganda rin experience in how to write songs, kahit lyrics na lang, and to understand. Kasi maraming magaling kumanta sa bansang ika. Pero ilan lang yung nakakaintindi ng kinakanta. So I told him to really understand what you're singing. Otherwise, it's just a beautiful voice floating above. So, nag-analyze ko yung better days, yan, di ba? Ang maraming, and we're glad to Miss John that these young women, I don't want to call them girls anymore, these young women are very, not even once nakaramdam ako ng natabad ako. I mean, it's good, masarap magturo sa mga tao. Gutom. So, very hungry sila for no diet. Masarap magturo sa mga tao gusto matuto. And they're very hungry to learn, and they're obviously very powerful singers. And walang lupa dyan. So, ang challenge now is to make them sing together as a group because they're soloists. So, we kailangan mag-hold back ka, and we're getting there. Even yung repertoire namin, nag-usap na ni Miss Jo kanina, ito na pala yung balak natin. So we're actually, the road is getting clearer, and eventually in a few weeks, it'll be more clear for us. And then, yung nga po yung gusto ko rin palang tanongin po, in terms of katian, gano'ng katili or gano'ng kahirap pag pili ng parts na kung sino yung sa Well, initially, ako yung naglalagay. Pero pagdating na, sino gusto mong pumunta dito? Siyempre mga pako. Siya na po. Ikaw na. I mean, wala namang... And I hope it stays that way, no? Ano gusto ka niya yung... Kasi may like, may mga strengths sila. She's a very sweet vocalist and lyrical. And you have two powerful sila. At she's very husky. We have a Bonnie Raitt, we have a Little Mermaid, we have Beyonce, and we have Mariah. So, there's no comparison. So, may mga kantang bagay talaga sa kanya. Pero we give each other naman a chance na hindi lang solo. Kasi eventually magkakaroon ng solo talaga. Marami lang. We'll cross the bridge when we get there. Thank you, Ms. Kate. We also have Mr. John Bueno. Ako na pala, sorry. Ayan, first of all, congratulations. I haven't seen any group that actually, that personifies like what we did earlier. Now, first of all, congratulations, and I hope na ma-maintain nyo yung kumakanta kayo on stage habang sumasayaw. Hindi tulad ng ibang group. The chess mess is real. Well, there are actual girl groups or even yung boy groups na hindi kumakanta. Will you be doing lip syncs when you perform? Because half of the industry is doing it. Parang po sa amin siguro no, mas okay po sa amin yung, kasi parang feel po namin as a singer, kasi singer po talaga kami, so feel po namin, hindi po namin mag-deliver yung song naturally pag nag-lip-sync po kami. So, for us, by heart, mas okay po, hindi lip-sync. Bahala na po, kakayanin po namin. You've done pretty good individually as singers. What do you think would be different now that you are a group? I mean, you've been performing individually. Now, meron kayo mga exposures pretty much in studios and on other shows elsewhere. What would be different now that you are a Siguro po yung naging different po ngayon kasi yung iba-iba po yung genre po na nakasanayan po namin. At yung ngayon po, kailangan po namin maging isa na po ngayon. Kaya yun po siguro yung At saka over the course of the training po kasi, we've learned how to be different in a way, but still be united. Alam niyo po yun, yung parang we bring something different to the table, but once we are united together, parang may harmony. So, who actually thought of the looks po nila? Kasi this is pretty sexy. No? Parang ganun.
ng looks niya. Ah, Kayo lang ba yan? Or artist so na yan? actually po, may committee po, yung talent development ng GMA Artist Center po, sila po na gumawa ng mga image namin. Branding. At marami pong pinagmitingan, marami pong tao na behind this project. So, yung ideas ng isa, i-share sa table, and then kung na-approve, yun po yun. And syempre galing pa din po yun sa mga characters namin. Parang in-amplify lang po nila kung ano na kami. Halimbawa siya, sexy na siya, fierce. So parang in-amp up lang. Top girl. Mukhang ano yan? So siya sweet girl. Girls from the Philippines have already penetrated also sometimes international market. Are you also going to perform elsewhere in the world? Is that the goal? Yes, soon. Hopefully po. Okay, I hope GMA helps you. Thank you so much. Thank you so much, Mr. John Bueno. You also have Mr. Alan Sancoy. Congratulations first. It's like that they're watching international artists. Yeah. As you perform, congratulations. I just want to ask kung paano na po yung girl group na to. Kasi parang sa dami-dami ng mga girls sa Clash, di ba? Parang kayo ng apat. And did you audition for it? Or parang pinig kayo for this girl group? Like na sinabi ko ni Sir Vince, before po kami nabuo, nagbigay po yung GMA artist na workshop. Siyempre po, after ng The Clash, hindi naman po kami like perfect na singer. Kailangan po namin ng improvement or develop po yung talent namin. So, yung binigay na singing workshop po ng GMA, parang nagka-idea po sila ng buo ng girl group. So, based on that po, vocally, parang chosen po kami na maging chosen kami na makasama din sa plan nila na buo ng girl group. So, ayan. And nag-audition din po kami. Dalawang beses pa rin. Bakit po XOXO yung pangalan? Yun, XOXO po. Kasi ang meaning ko ng XOXO is love synthesis. Tapos, ang naisip ko ng mga taga GMA Artist Center, since friends po kami, naisip nila na gumawa ng grupo na mag-i-invoke ng friendship, ng sincerity, ng faith, at love. So, women empowerment po. So, naghanap po sila ng name na would best describe or best fit yung parang friendship, yung passion, yun, tsaka yung aming power, yung women empowerment. Last na lang, you have different personalities, di ba? So paano nyo magiging advantage yun on your group to become successful? How do you put it together para maging successful yung group? Sa akin naman po, yung ano po kasi, medyo tahimik lang po ako eh. Yes. Medyo, pero ngayon po medyo magulo na din. Pero yung dati ano rin po ako, medyo tahimik po. Kaya pag sila po yung medyo nagsabay-sabay na yung nakatahimik na po ako. Kaya pero medyo nababalance ako kasi medyo pinapatahimik ko na po sila. Grabe. Palagi po kami nag-give way sa each other. Kasi alam naman po natin, each of us have our own ideas. So, kung may idea si Danny, papakinggan namin. Kung may idea si Mel, papakinggan namin. And then we would find a way to merge those ideas to create something. And syempre po, kung sa basesan lang po, iba-iba po kami ng mga genres, diba? So, pag pinagsabay-sabay po kami, so mas buo po yung create kami lahat. Yun po yung beauty doon. Kasi most of the mga groups na nakikilala pare-pareha sila ng mga genres. Yun po yung challenge doon at the same time, yun po yung advantage namin. Kasi iba-iba kami, tapos pag pinagsabay. Tsaka purpose din nung kasi there were about 10, 11 of them. So supposedly may isa pang group pero kasi may mas prepared at medyo kailangan pang training. So ito yung pinaka-prepared among the first batch. Tapos sinadya ko na pinili na
Si Mel matinis, si Ryan nasa gitna. So dapat from low end to high end, andun lahat. Pag pinagsabay mo, buo. Kasi pag puro matinis, sakit sa tenga. O kung baba naman, parang siya nabalongkot. Since you have high to low, kaya pag kumanta sila, parang siya malapot na sopas. Buong buo. And siguro that's the beauty also. And again, I repeat it na they're very eager to learn. And that's, right now, sabi ko nga, hinakapapa rin namin kung saan kami pupunta. And pasasaktan mahanap din namin. I mean, from styling to choreography to arrangement to music, we're all still learning every day. And we don't impose anything on them, invite your choice ng songs. Meron kaming thread, what do you want to sing? Let's talk about it, maybe. Because they have to own the songs. They have to understand what you're singing. Eh, kami, hindi naman kami nati-abuse na, so mas alam nila yung choice ng songs nila. At the same time, I don't know, we work together. Yeah. Okay, congratulations. Hope to see you on international stage. Thank you, Mr. Alan Sinton. We also have Miss Ebony Zhao. Medyo talagang after congratulations muna kasi na-impress ako din, lalo na sa yung song ninyo na Better Days. Kasi not all singers can sing that song. Mahirap na kanta yun. For solo singers, bihira ako nakakarinig ng mga solo singers na makakakalan. Ang Better Days, let alone a blue. Okay? So, I just want to ask, sino yung nag-arrange noong kanta na yun? Yun po yung inaral namin sa workshop. Sabi nila, ba't ang hirap-hirap? O at least mahirap na, mga next songs, madali na sa inyo. Talaga, ikaw ang nag-arrange mo. Congratulations, ang hirap mo na. Ang hirap lang kayo, lalo na sa iba-iba nilang kanta, sa ibang boses. Kasi, it has, akama sa dapat, it should be somebody na talagang pabansin ng R&B ganda, no? And siguro, lahat naman kayo ng R&B. So, ang question ko rin is, ano ang yung magiging audience now? Sa age group ko kami kasi mga young adults, mga young adults ko. Kasi yung age naman po namin, not too young, not too old naman. So, nasa gitna. Millennial pa rin. Sa hit of mature child. Pinag-aalaman ng R&B. Bakit ako pa naman ng R&B na yun lang, congratulations. Thank yourself sa R&B. Thank you, Miss Ebony. We also have Miss Rose Garcia. Hello, congratulations. To be honest, hindi ako masyado pero galing yun. Okay. So, ang question ko una is, meron ba kayong pinipeg dito sa group mo? Kasi as we all know, sobrang mga K-pop group, di ba? Nandun ba kayo sa pattern na yun? Or paano? And kung meron, sino yung mga girl group din na ina-argue nyo? At sa amin po sa group, yung parang pinipeg or kind of parang inspiration po namin is yung Little Mix or Spice Girl, Destiny's Child. And yung guide po kasi namin is based on our either ng boses, vocal and personality po namin na uniqueness. So, like sa akin po, tough girl, so medyo rock or ganun. Si Moya naman is diva, so yung mga looks na din na medyo diva. So, different po yung mga tracks namin. Like, Siguro yung mas closer sa Little Mix, pero mas mature ang Little Mix, so mas age appropriate sa kanila na, alam mo yung mature lang. Kung masyado, I mean early 20s, Little Mix, but and at the same time,
may mga kanta rin silang OPM na from the 90s, pero updated. May flavor ngayon. Because we don't want to forget the OPM because we have to love our own music. So meron kaming bago, may gitna, tsaka luma, ayoko tumawa actually lumang kanta. Ang kanta ay kanta. Diba? So, meron kaming mga OPM like Ikaw, may mga ballads sila because we want to hit that, alam mo yung pwede sila mag-perform sa rave event. At the same time, kung merong formal gathering, isang corporate show, mag-gown sila and they have a repertoire from Broadway. Medyo ambitious but I believe they can do it. From pop to Broadway to pwede silang the prayer, or technique lang naman yan eh. You just have to, with the help of Miss Jo and I, we could probably achieve that. I think they can do it. Vince and Jo, ano kayo? Talagang nandiyan kayo sa tabi nila, hindi forever. Literally. Hindi talaga, nandiyan kayo talaga. You'll guide them all the way talaga. Yun na at first kasi sa parang once a week, as often as possible. Now, it's safe, mas kailangan to look out for them, that they decide to boost, hindi lang kami na si Jenny, si James, si Bong. So, we'll try, because we always want to be there behind their backs to support. Kasi lahat ko may technical difficulty, wala nang boost namin. So, medyo mahirap yun for a young woman. Hindi parang, kaya pa ba natin? Ako siguro yung subuko na ako. Hindi naman tanda ako. Pero, yung mga ganun trying times, you have to have a support system. So, I think isa sa different nila sa ibang ay meron kagaya ninyo na like you na something na kinalakarin nyo na minute na guide meron ng insan. Another question. Kasi like si Ate Raymond kaya tanong niya, pwede nyo bang i-introduce briefly din yung pagkakakilanlan sa inyo, your name, kasi hindi ba pa, and then saan na kayo lumabas, ano yung konting background for you? Ayan, ako po si Melvin Caluzon. Meron ngayon po ako na po ngayon si Mel. Nagmula po ako sa Higit ko Bulacan, 21 years old. And sumali po ako ng The Clash. At ako po yung tinawag na Belter Brain po doon. Kasi kumakanta po ako sa mga matataas na kanta po doon na dati hindi ko nagagawa. And ngayon po, lumabas na po ako sa Inagaw to Between bilang kapatid po ni Kailin Alcantara. Ako po si Melody po doon. And marami pa po akong nasamahan ng mga katulad ko na magpakailanman, mga ganun po. Yun. Ako naman po si Lyra Nicolo from Davao City and also from The Clash din po. And dati po before The Clash, nandito na po sa Manila para mag-work as a singer, lounge singer. Nag-gig po ako sa iba't ibang resto bar. So, ngayon po, nandito ako sa grupo ng XOXO. And yes, usually, Studio 7 dati, and nag-guest po ako contest sa Inagaw na Between. Ako naman po si Muriel Lumadilla from Cagayan de Oro City. Ako po ngayon ay tinatawag na Riel, R-I-E-L. And sumali po ako ng The-Clash, sa produkto po kami natin The-Clash. And lumabas na po ako before sa Cain at Abel. Ako po yung best friend ni Sanya Lopez. Tapos sa Pipito Manaloto po, nag-guest po ako as secretary ni Lauren Young. Tapos sa Studio 7 po, tapos sa iba't ibang mga TV shows ng GMA like Happy Kusina, Mars, ganyan guest. And ako naman po si Daniel Azaraga, galing po from Cebu. And isa din po ako sa mga finalist sa The Flash, tapos tinawag po nila akong Xoxo Garitera. And now, muna po si Danny, fierce and sexy sa group. And yes, katulad po nila, nag-appear na din po ako sa mga show sa GMA and also na-try ko na din po mga teleserye, kasama ko si Melvin. Kalaban po kami sa contest doon. Ano pa ba? Sa Studio 7 din po.
That question, ngayon na-launch na kayo, anong next? Are you going to have an album? Or sa album ba? Mga cover songs ba to? Or original? So far po, makikita po kami sa Studio 7 and other GMA TV shows po soon. And also, magkakaroon po kami ng single sa GMA Music, dalawang single. Kailan yun? So soon. So, wala pa po definite na mga cover songs ba yung mga sikat nila? Or may mga original? Kung mag-dance kayo ng album or single? Right now, ang understanding ko is covers muna pero with a twist. As you can see, yung power is not exactly the same. Yung dalawang mapakinggan nyo sa Studio 7 sa next 2 weeks are old songs, existing songs, pero ibang-iba yung arena. So, ganun ang branding nila siguro na if we're going to do an old song, it won't be the same as the original. Because what's the point? Kung ganun yung ganun. So, baka yun, and eventually, siyempre, original, and that's the main objective. But right now, habang naghahanap pa ng identity, pero na actually, yung hindi masyadong kahon sa identity, isa na identity. So, they're free to, go everywhere they want. Okay, thank you and good luck. Thank you, Ms. Rose Garcia. Any more questions from our media friends? I guess that's it. Maraming salamat po sa lahat ng inyong mga tanungan. And now, may we ask a final message from XOXO. Imbitahan na rin sila. Abangan kayo bukas sa Studio 7. Yes, paabangan niyo po kami bukas ang pinakauna po namin performance on TV sa Studio 7 po. Pagkatapos po yan ng magpakailanman. Ako, tsaka follow niyo po kami sa aming Instagram, XOXO_GMA, Twitter, XOXO_GMA. I-like niyo po ang aming Facebook page, XOXO_GMA. And soon po, abangan niyo po kami sa mga GMA programs. Doon po, pwede po kami lumabas doon. So, ayun po. And thank you so much po sa pagpunta po ninyo at nag-abala po kayo ng oras po para sa amin. Maraming salamat din po sa GMA Artist Center. Siyempre po kay Coach Vince, kay Miss Jo. Salamat. Maraming salamat. Kay Miss Jenny po, thank you so much po. Sa mga daming Diyos po, maraming salamat po. And sana po patuloy niyo po kami supportahan at abangan niyo po kami kasi aabangan din po namin kayo. Before we proceed to the individual interviews, let's have another photo opportunity of the girls, but this time with Doreen Beans and Mr. Joe Abudo.